Tinalakay kamakailan sa lungsod ng Legazpi ng Overseas Workers Welfare Administration o OWA Bicol ang kahalagahan ng kanilang Pre-Departure Orientation Seminar o PDOS para sa mga migranteng manggagawang Pilipino. Ayon kay Bernard John Bonnet, ang Officer 2 ng naturang kagawaran sa rehiyon, ang PDOS ay makakatulong para mapaghandaan ng Bicolano OFWs ang pangingibang bansa. Sa ilalim ng PDOS, tinatalakay ang employment contract, health and safety, financial literacy, travel and airport procedures, at ang mga programa at serbisyong handog ng pamahalaan sa mga OFW. Binibigyan din ng PDOS ng pagkakataon ng mga OFW na mapalawak ang kaalaman ng mga ito gaya ng kung ano ang mga problema o pagsubok na maaaring harapin sa pangingibang bansa at kung paano ito matutugunan. Tinuturuan din ang mga OFW kung papaano makakaangkop sa kultura at kalagayan ng bansang pupuntahan at kung paano mapaghandaan ng isang OFW ang kapakanan ng kanyang pamilyang maiiwan. So, bago pa sila makapag-abroad, nakikipagtulungan tayo sa DMW, sa PNP, at sa IACA. Ano po, may task force kasi PO para po matumbak itong recruitment na Filipino person. So, yun yung pinaka-unang natin assistance sa kanila. Pagdidiin ni Bonnet, dapat hindi lamang magsilbing requirement ang PDOS sa pag-a-abroad. Mahalagang maintindihan daw ito ng mga OFW. Bago pa man lumabas ng bansa yung OFW, sa po-provide na tayong programs and services. In particular, yung ating tinatawag na Pre-Departure Orientation Seminar. Pagdating doon sa post, gano'n din po, nandun din ang OWA. At pag-uwi sa Pilipinas, nandiyan pa rin po ang OWA. Kaugnay nito, mas pinaigting din ng ahensya ang kanilang kampanya laban sa illegal recruiters, gaya ng mas mahigpit na koordinasyon sa iba't ibang local government units. Mas pinalakas din ng ahensya ang kanilang kampanya kontra sa pang-aabuso sa mga OFW. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista. Participants regarding sa discussion